So, hello magandang araw. So, madali lang 'to bali may gawa tayo ngayong bali cellphone. So, yung cellphone na 'to, cellphone ng kapatid ko 'to. Bali ang problema nito, ah, ayaw na mag-charge. So, na-charging ang problema nito Pero okay naman yung unit kaso nga lang ayaw mag-charge. So, ang model pala nito, ah, Poco na cellphone, yan. Zoom in ko lang para makita nyo yung model. Yan. So, yan yun. Ito yung itsura niya sa camera sa likod. So, bali, dumating na kasi yung in-order ng kapatid ko na pyesa sa yung pina-order ko nito. Bali, ito lang yung papalitan natin. Yung charging port dito. Ito. At saka yung flex cable. Sinama na natin dalawa kasi sa flex may konting sunog dito. Papansin nyo dyan. Yan may tama yung flex. Yung kabila naman wala. Tsaka dito rin, ito yung charging port niya, board. Dito rin konting may tama rin dito. Yan, makikita nyo yung dalawa. Ito. Yan. So kaya sinama na natin yung board para mas maganda yung palit na yung dalawa, board at saka flex. So kabit ko lang. Ito yung luma, ito yung bago. Tsaka itong bagong na flex din. Tinanggal ko na yung isa sa So, yung iba kaya nagkakamali nagpalit sila dito ng cable flex tapos hindi gumana. May dito kasi may nakalagay yung arrow na yan dapat papunta sa mainboard yan. Tapos yung itanong dito sa kabila papuntang charging port. Hindi mo pwedeng pagbaliktarin to kasi hindi nga gagana pagka binaliktad mo. Although magkaparehas siya dito, pero magkaiba yung may portion na pag binaliktad mo magkakaiba, hindi gagana. Kaya tandaan niyo yung yung marker para hindi kayo malito. So, yan, tapos na. Try muna natin paanda rin saksak na natin itong charger. So try natin. Yan, gumana.
Yan, lobat. One percent. Hindi naman to kano kanina. Hindi pa naman to lobat nung inano ko. Kaya na-recognize lang muna ng ng board. So, bali okay na, sarado ko na lang to. So, hanggang dito na lang, Kung nagustuhan niyo yung video, please like and subscribe. Pero kung hindi naman, di okay lang din. So, ako natin. Ayan. So, okay na. So, hanggang dito na lang.